Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalanista, mga kabisyo. Hi, partner! Hi partner! Hi mga kabisyo! Pasko na ba sa inyo? Bakit naman ganyan yung tanong? Kasi... Hindi, wag mo ipaalala kasi yung bonus ko last year, partner. Anyari sa bonus last Yung year? bonus ko last year. Saan napunta? Charot. Uy, pero meron akong kaibigan, partner. Pasko na sa bahay kanila. nila. Oo, yung writer natin ng kwento na Mahiwagang Bornay, nakita ko sa post niya na na Christmas na sa kanila. Tinalo yung mami ko. Yung mami ko excited niya. Ako, malapit na mag-September. Sabi niya, magiging Christmas na dito sa amin, di ba? Teka, ito ba ay ina-attract nyo na yung mga mamamas ko? Kaya ako late na ako eh. Pag nag-aayos ako sa bahay namin ng mga mga Christmas decor namin. Actually, nakita ko yung bahay nila Christopher tuwing Pasko, madilim, maitim, di ba? Parang nakakatakot puntahan. Correct. Parang galit po sa Pasko para makukulam ka kapag pinuntahan mo, ganon. parang pinamamahayan ng multo, Oo, correct, ganon. Sa hindi pa sa inyo, kailan ba kayo nagpe-prepare? Ano kadalasan, partner, after pa ng All Souls Day. Yan. Okay. Yung iba after Halloween. Yan, ganyan. So magkakasunod naman 31-1-2. Yan. Correct, kasi parang next week Christmas na sa Pilipinas. Usap-usapan na nga dito. Favorite natin, di ba? Alam mo na, nakakatuwa. Anong usap-usapan dito? Kung may 14th month pay, sana. Sana may experience. Sana may experience, di ba? Sa kanang buhay mo ba, na-experience mo na magkaroon ng 14th month? Hindi, never. Umiyak. Kaya ang lungkot eh. Hindi mo nga mabilang kung mahanap kung nasa yung 13th month mo last time Oo nga, hindi ko nga yun nga eh. Kaya nga parang nung naalala ko yung Pasko, naalala ko yung 13th month na parang bigla nawala, no? hindi man lang, dumaan talaga, hindi man lang sumayad sa palad ko, pambihira. Hindi man lang nag-init, no? Oh, ganun po talaga. Ang mahalaga naman po, kumpleto ang pamilya. Sa totoo lang din, yun naman din talaga, no? Alam niyo po yung mga paghahanda na ganyan, mga palamutian, yung mga paregalo, mga palamuti. Syempre, no, mga nasasabi namin to kasi walang pera. Pag maraming pera, di kasama na talaga yung mga palamuti, di ba? Oo, syempre yun eh. Kumbaga na related sila eh. Dependent yung Christmas decor mo sa bonus na matatanggap sa mo. Sa budget mo. Totoo yan. Kaya kung madilim mga bahay, di ba? Ibig sabihin, malungkot din ang bonus niyan. O ubus na ang bonus niyan, di ba? Grabe, saglit na lang. Malapit na, no? Ilang tulog na lang, malapit na mag-September, mga kaibigan, no? Pero syempre, bago mag-September, partner, meron muna tayo nga, ito nga last week of August, which is next week, bago matapos ang Ghost Month, di ba? Hindi naman na porke Ghost Month, puro negative ang news, di ba? Meron pa rin mga positibo mga balita. On August 28, partner, talaga naman makakatanggap na naman ng bonggacious na award ang mga DJs ng Love Radio. Wow! Ano ba ang award na ito, partner? Ay, nako, talaga namang sana talaga, no, bawat award may reward. Huwag ka namang ganyan, nakikinig sa atin yung boss ko, yung boss natin. Alam mo, Sir Ivan, na nakasakay ngayon sa kay Kuya Grab. Kuya Grab driver Ray Louie Breeze na magpapadikit daw ng sticker at magsasali, mag-register para sa ating Love Knows No Boundaries promo. Ayan. Kuya Ray Louie Breeze, baka hindi mo nalalaman, ang sakay mo ay ang aming boss. Ingatan mo yan kasi siya ang magiging dahilan kung bakit this year nararamdaman ko magkaka-14th month. Sa kanya po nakasalalay ang desisyon. Correct, na magkakaroon po kami ng bonus. At sa desisyon, ano yung sabi mo kanina, partner, sana tuwing may award, may reward. Ayan. Pwede naman eh. Diba, Sir Ivan, what do you think po?
Ano tingin mo, boss? Sa tuwing Yun naman makakatanggap suggestion kami. lang. Oo, di ba? Sa bawat award, may monetary Reward. Ay, ako nga, partner, kahit hindi na po monetary, okay lang in kind. Gulay. Pizza pwede na. Okay lang din. Pizza, pansit. Masaya na ako dyan, di ba? Si Kuya Ray Louie Briz na ko na-excited Ay, na-excite din kasi kung ganyan kabait yung boss natin sa mga empleyado dito. Ay, nako, papaano pa kaya sa mga driver na sinasakyan nito? Naku, sinasabi ko sa'yo, kuya. Kuya, sinasabi ko sa'yo, yung huling Grab na sinakyan niya, nako, ang hina na po ng 850 na tip. Sir Ang bill niya talaga, 150. Oo, pero dahil, alam mo na, agamulak ng Manila Broadcasting Company ang boss namin 850 mag-tip yan. Aba. Yun yung huli ha. Ewan ko, balita ko ngayon, 1,000 na. Charot. Malakas mang pressure. Kasi tinanong daw ni Kuya Ray kung maganda daw ako. Oo. Sabi ni Boss Ivan, oo naman, hot mama kahit may arthritis na. Kahit nanginginig-nginig na ang tuhod, di ba? Ewan ko ba kasi bakit suot pa ng suot ng ganyang backless? Hayaan mo na. Alam niya na ubuhin. Huwag ka na magulo. May nirarayuman na. Suot pa ng suot ng ganong labas lagi ang batok at likod. Hayaan mo na. Ang mahalaga naman merong mga pampahid ng tita, di ba? May mga pantapal sa mga lamig-lamig ng katakatawan. Anyways, partner, mabalik tayo. So bago tayo pumasok dun sa September, sa Christmas sa Pilipinas, 'di ba? Meron muna matatanggap na bonggacious na mga awards na naman ang DJs ng Love Radio. Uy, ano ito? Ay nako, partner, mula ito sa Sovereign Seal of Business Triumph and Remarkable Achievers. Aba naman, pangmalakasan title pa lang, Partner spells sovereign. 'Di ba? The best na lang, ganon. Ayan na. Siyempre po, yours truly, Nicole Ayala, ay marireceive ang Remarkable Female Radio DJ of the Year. Wow! Spell remarkable. Diba? Tapos ikaw din, partner. Remarkable ka din. Ako lang define remarkable. Basta, the best ibig sabihin nun. Diba? Remarkable Male Radio DJ of the Year. At eto pang malupet, Meron partner. Meron pa. pa. Siyempre, si Tanya Chinita. Hot Mama DJ Correct. Hot Mama DJ of the Year. Charot, walang ganon, di ba? Remarkable Radio DJ and Performer. Di ba? So again, nagpapasalamat tayo sa Sovereign Seal of Business Triumph and Remarkable Achievers dahil sa awards na matatanggap natin next week. Nakaka-excite naman. Saan gagawin ito? Sa Dusit Thani Hotel. Pangmalakasan din. Hindi basta-basta. Pangmalakasan na ganyan. So maraming salamat sa awards po na ito. Di ba nakakatuwa yung ganon? Sana talaga wish ko kahit may isang kahong pongkan, Ayan. ganon, isang basket ng apple. Ay nako, partner. Oo. Ako nga sa akin nga sitaw kasi mahal na ang sitaw. Hindi namin mabuo yung chop suey, partner. Ang hirap na mag-chop suey sa amin. Hindi kami nakakapag-chop suey. Ang mahal ng gulay. Nakakalurke. Yun na lang, basket ng chop suey. Ayan. Chop suyin, ganon. Chop suyin, ganon. Oo. Diba? Kasi syempre, kapag ka medyo magulang ka na, hindi ka na masyadong yung mga pansarili. Kailangan pang pamilya. Tapos healthy, go, glow, and grow foods. Ganon. Diba? Pwede. Kailangan natin yung mga ganong idaran po. Ganon na yung mga adhikain. Kahapon. Sabi sa akin ni partner, sabi ko, alam mo ba? Sabi ng doktor natin, sabi ko, kailangan ko na magpa-executive check-up. Sabi ko, ba't ngayon lang? Akala ko kasi 27 years old ako. Ano ba yun? Ano ba yun? Halatang-halata naman 47 ka. Huwag ka naman ganyan. Sabi ko, Dok, pasensya po, nalito kasi ako sa edad ko. Sabi niya, alam mo ba, pag nag-quarantine na, requirement na magpa-check up every year. At ang lupit nung kanya, mga kabisyo, kailangan umovernight siya doon, di ba? Sa sabi sobrang niya, dami. Matindi din dito, nakikita ko na, sabi niya. Sa sobrang daming chichigin, di ba? Hindi ba siya overnight? Hindi ba siya overnight? Yung sa amin hindi. Ay, ganun. Half day lang. Nakakatakot naman itong pag-overnight ng ganyan. Hindi ko talaga sure, partner. Naku, baka umpisa na talaga ng paghina. Charot. O yung iba kasi, partner, sa totoo, kapag katapos magpa-check up, saka sila nanghihina. Bakit? Sa kanila nalalaman na may sakit sila. Ayoko talaga Dati naman, hindi na nila alam na may mga ganap silang sakit. Suspend ba ako pag di ako nagpa-check up? Tanong natin sa boss natin. Pwede bang mag-change of heart dito? Wala, Bago na po isip ko nag-email Ayoko na.
Wala. Kasi, Hindi kaya mo bakit yan. ka kasi nananakot? Hindi na ako kasi- Mag-overnight lang naman ako. Bakit ka kasi natatakot? Ano ba Oh. yung mga tinatago mo mga sakit? Mag-aircon lang naman ako dun Yun naman Kasi pala walang eh. aircon sa bahay namin, kaya yun naman- pumayag ako. Yun naman pala. Di ba ka matakot? Sabi ko, aircon po ba doon sa kwartong ibibigay nyo? Sabi niya, aircon. Sige, di, pumayag po agad. ako. Yun tayo eh. Sabi ko sa aircon. Minsan lang makaroon doon sa ospital may aircon. Kaloka. Kaya alam mo, partner, pumunta ka dun sa sa hotel ng friend natin, si Papa Leo Bunggaling. Nakatutok siya ngayon. Uy, hi, Sir Oo, Leo. Nasa traffic siya, partner. Yun, malamig ang aircon sa Aquawood Resort Garden sa Candelaria, Ay, oo. Quezon. Oo. Tamang-tama dyan. Sabihin Pwede mo natin, magstay dyan ay, after. Alam mo, yan din si Papa Leo, pinapag-executive check-up ko rin yan. Ilang taon na, may mga kaedaran din ba yan? Kaedaran din yan. Tropang 40 din ba to? Oo, pabata lang niya. Tayo pabata lang talaga. Ako nga pa off-shoulder pa, pero sa totoo, paggabi, ang sakit ng likod ko. Mga tropang executive check-up. Tropang easy, let's go. Ayan, nakatutok siya sa atin. At alam mo ba, di ba, sabi mo, nabanggit mo kanina yung September. Oo. Sa darating na September, in celebration of our 20 years on radio, yan. Yes, ang daming highlights, Ang daming no? highlights. Ang tambalan po ay magpapamass wedding to 20 deserving couples. Yan. Wow. That's going to happen on September 28. Napaka-bonggacious dahil sapagkat because alam mo ba kung kanino manggagaling yung kanilang mga pasingsing? Ano? Yung pasingsing na mga couples na ito kay Mayet de la Rosa Fine Jewelry. Aba, pangmalakasan, hindi basta-bastang singsing yan. Oo, at ito pang malupit. Kaya ako nabanggit yan kasi total naman nakatutok sa atin si Papa Leo Bunggaling. Balita ko, magsusponsor din yan. Aba, iba talaga naman. Send ko na yung proposal tomorrow. Thank you, Papa Leo, in Ay, alam, advance. feeling God ko, bless oo you. na yan. Oo naman. Hindi naman humihindi yan. Ay, hindi siya nakakahiya. Inanong sa radyo. Oo, diba? Diba? Tanda na ng mga tao. Oo, tsaka yung nakasalalay dito ang apelido ng pamilya ninyo sa Quezon. Hawak namin ng pamilya nyo. The Bunggaling family. Ingat-ingat ka, Papa Leo, kung saan ka man patungo ngayon oras na ito. Yes. At sa lahat ng mga nagmamaneo ng ganitong oras, Kuya Maman Chuper, nakapag-register ka na ba sa Love Knows No Boundaries promo? Aba, kung hindi pa, open ang ating registration. Kung magawi ka dito sa CCP complex sa area, wala naman sapalitan. Kung magaan ka lang naman dito sa area ng Rojas Boulevard at Pasay. Gano'n pa naman yung manalo ka ng 1.5, di ba? Yan, Tapos yan. minsan nag-additional pa ng 500 kapag ka good mood yung DJ. Ano ba Nako. naman yung 2,000, di ba? Oh, mapadaan ka lang dito, susulat ka lang ng pangalan mo. Oh, di ba? Ganun, registered ka na. Correct. Hintayin mo na lang announcement ng pangalan mo. Ganun lang kasimple, ganun kadali. Kagaya ngayon, may announce kaming pangalan. Ayan. Oh. Meron ba? Meron, no? Sige. Oh, ito, eto na, announce wag na natin patagalin, no? Wag na natin Bakit patagalin para tayong pa? lasing? Ewan ko. Not sure. Partner, nakalagay dito August 22. Gusto mo mag-abono? Ha? Ay, wala ba? Ano ba ngayon? August 21 pa lang, 21 diba? pala. Ayan. Bukas pala. Sa susunod na programa. Yan. Tropang easy. Let's go. Kaya ka overnight sa executive check-up, partner. Dyslexic may, eh. may kasamang test. Kung Ay, nakakabasa ka pa ba ng Tama pa ba pagkakaunawa mo sa araw? Di ba pag matanda mali-mali yung araw? ewan ko, ako relate. Ako kasi Huwag ka alam. nga mamaya, uubuhin ka na naman. Basta hindi ako relate. Alam ko pa. Mamaya ilang salong pas na naman didikit mo sa likod mo, sure. Alam ko pa yung araw. Ewan ko sa'yo. Excited to. Mali-mali ng tingin, Kasi diba? ganun tayo karami mamigay ng Oo boundary. naman. And speaking of boundary, nakatutok sa atin yung isa sa mga nanalo na sa ating Love Knows No Boundaries promo. Shout out to Nelia Cavite. Hi! Ayan, Joyrider yan, partner na nananalo na sa ating pa-promo. Apakaswerte naman, no? Diba? O basta antabayanan nyo lamang yan. Kung hindi man sa tambalan ngayong oras na ito, mamaya sa mga susunod pang programa, antabayanan nyo. Sino kaya o kaya ang mamaya kakilala mo na to, Oo, diba? Kay kaibigan mong joyride driver, taxi Correct. driver, UV Express driver. Yan, oo. Ganun. Antabayanan mo para mabalatuhan ka. Oo, yun. Siyempre, di ba, kapag ikaw yung nakapagsabi, di ba? Hindi naman niya malalaman kung di mo nasabi. So, dapat
lagi tayong nakatutok. Oo, Ganun. tabayanan nyo lagi Ah, yan. alam niyo po, excited po kami dito sa ating Love Knows No Boundaries promo. Ang tagal na nito, no, partner? Matanda pa sa atin to, Oo, partner. correct. Matanda pa sa atin itong promo na ito. Kaya memorize na ng lahat ng mga kabisya natin super. Kaya hindi na masyadong marami yung paliwanag. Memorize na kagad nila yung Love Knows No Boundaries promo. So, kami po ay we are on our third week ng pamimigay ng mga papremyo. Nako, balita ko itong papromo na ito, hindi lang 3 weeks. Aba. 3 weeks and 3 years daw to. Aba, talaga Diba? naman. Ibig sabihin, Oo. ganun karami yung pwedeng mabigyan talaga ng chance. Correct. Diba, na pamimigay ng boundary para sa mga kaibigan nating driver. Kaya tutok lang po kayo palagi. Antabayanan nyo lagi ang announcement ng mga pangalan kasi malay mo, ikaw na yung susunod na mabiyayaan. Correct. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Basic! Muli ito ang kumikinang ina mo na si Nicole Yala. At ako naman si Cambio Ken Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!